Kanin baboy. Ako hindi talaga ako mapili sa pagkain. Huwag lang talaga ako makatikim ng star anise. Nawala talaga ako sa appetite ko pag may star anise ako natikman. Ito, isipin ko sa halang, Ito natin, ito. Gusto din man may almoranas. Yung mali? Tama yung o yung na-steak asa. Yung na-steak. Alam kayo. Ano pa na? Dili ato eh. Ano ba ko? Kami kayo sa isabol tanan. Ang anghang. Yawa. Ito na, tugas na ang ating pechay. Ibali nang wala tayo bilat, basta na tayo pechay. Ala, anak ng pechay. Tapos, ready na ang ating ready na, let's cook. Kala, bro, mantika pa lumo, oy. Oh, galing ng Magkita na mag-dip. Waak ka. Ang mali butang. Healthy ta na dinis at tapat yun sa mantika. Nasi olive, pero bilakaw mo ka ako pa dulong. Olive, ubalde. So next na ito kaya Labandera na mo si Olive Ubalde. Bright mo si Olive Ubalde sa una. Opo, arangan Si siya. Olive Ubalde nga bright kahit sa samat sa una. Hilumon lang kaayo. Arangan siya. Og beauty ha. you babe. So, daggan ba sa camera? Let's put the Ahos. ilaw sing. Saksak sa di. Yung. Pag nagluluto ka daw, dapat merong Smile and tama, love. nagluto ko din eh! Smile. Smile and love. Lami ka mong giluto, udong, alami, nga makahigugma. Ano man na siya, di ba? Kanta ka ko, ano? Sama! Tawa mo! Ay, smile and love para. Dapat meron kang smile and love. And then let's put the mega sardines. Ooh. Already ng water station. Mega sardines. Luin, magpaluma ka, hindi maka-forward. Wala siya ikuan. Guys, sino makarelate dito sa ulam na ganito? I'm sure hindi kayo makarelate kasi mayaman kayo. Ngayon to na mga kontrabante? Ano, brisig ito. So, papaluin natin siya. Lalagyan na natin siya ng ano. Timplahan na natin siya para while waiting. Lagyan muna natin siya ng pepper. Lagyan na rin natin tong magic sarap, seasoning, para damihan natin kay tubigan man yan marami. Tapos, asin. Okay, lagyan mo na yung tubig.
Yan. Para templado na siya kaagad. Lagyan mo ng tubig. Alam mo, pag dito sa probinsya, lagyan ito ng tubig kasi gaganon. Lagyan mo ng tubig. Tapos, naglalagay po ako ng toyo dito. Naglagay ako ng asin, pero naglalagay din ako ng toyo para mas madarken siya. Don't worry guys, kasi maraming tubig yan. Tapos, maraming udong. At marami din betchay. So, antayin na lang natin siyang kumulo, pero wala tayong pepper. May pepper dapat. Nadia, daghan kayo. Go. Istorya, ipapatay naman nila ninyo. Lagyan natin yung atsal. Yan. Ay, dapat ay tanglad. May tanglad dapat pag paano. Magkuha kami ng tanglad, guys. Hindi pa ka nakakain ng mga tanglad. Huh? Pwede naman. Wala Siguro ka, kay sabaw man. Good. wala bagay luy ginoo ko. Tanglad, go! Bisa lagi mo ani. Di sila naglagay ng luya, guys. Kuan manggod na ni Paloma, manggod na nga po. Recipe ni Paloma. Hindi kasi sundin ninyo. Ay, ikaw na. Kaya ikaw man. Nakurat si Paloma, ha? Hindi daw matangan ng tanglad. Oh, di ba siya kadili? Kumukha na Lagyan natin ng luya. Kasi meron dapat dyan siyang aroma na masarap. Hindi ka naglalagay ng tanglad ganito. Ako naglalagay ng tanglad. Pag tanglad ka ng kao, ipadugang ng vlog yung. Wala na po. Pag-ali. Pagkinabuman ng kuan. Gunting. Wala pa maging. Ang kuan. Gunting. Ang patula. May gamay di nga gunting. Lahat naman pwedeng ilagay. Yan na. Munang sili haba, ginanglan nato. Panigang ba? Pinagkulo kasi gidugang. Ay, live lang mo. Sa charger. Ibutang ani. Nanyod to na mo? Ha? Gamay na itong lutuon mo. Gamay na naman lutuon na. Kaya naman naman magkaon di ay. Tanglad, di BPF o kumpay. So, here is our tanglad. Ayan. Dapat meron siya kasi, di ba kung iba naglalagay ng mga basil leaves, cilantro, and mga sangig, mga like that, mga eucalyptus turba, para mag-iba yung ano, may something. Dito tayo sa tanglad para ano, mas masarap, mas maganda yan kung may takip. Let's siya, magtakluban eh. Ay, nagtaklo. Papaluin na lang natin guys, baka ilagay yung pansit. Ramen na siya, ramen. Amang taklob diri. Kanina lang. Ano raya Paloma? Oh. Iba natin. Dad! Siguro na. Oh, sakto siya. Ang casing na. Hindi mo siya, naging ito ako ng takloban. Yung para sa lunch. Tara na, kain na tam. Ano ma? Ano sa yung casing gani? Betik na natin Hard yung case. crab paste. Ang dami ko pang nakuha. Cholesterol na rin ni high blood na rin ni yung mga. Ay, kailangan na dahil. Wala bigla. Meron ka ba? Ano? Chili garlic. Ay, kailangan na dahil. Yung chili garlic mo ho. Bumay mo? Walang kayo. Oo. Belly from bigay ng Bakas Grill. Patron-tron na kita. Ang kanin baboy. Ako hindi talaga ako mapili sa pagkain. Huwag lang talaga ako makatikim ng star anise. Nawala talaga ako sa appetite ko pag may star anise ang matikman. Ito, isipin ko sa halang. Gagawin natin. Gusto din man may almoranas. Yun mo din. Tama yung uyong na steak asa. Yung na steak. Alam mo kayo. Ako.
Saan na pag mo? Dili ato eh. Mabako. Dami kayo sa isagol ka na ang anghang, ang chicken Alat. pastel. Ah, Fried. ano sa'yo? Tulog. Binag-init-init ang ano. Ah. May bikan pa ko. Lama kayo. Wala ang maranas. Argel de ay. May kambre? Ini kayo. Kami kin baka. Kani? Kani siya lami. Ano kayo? Pinabitbit niya kasi yung... 5 minutes, ma'am. Ay, ali, May. Ali, May, oh. Hindi na guys, may show ako sa Saturday. Tunan ko sa inana ni Paloma na. Kaya ko be. Ito pa naman, naka-show sa Medina, Misamis Oriental. Hindi na siya. Show pa Dog show man siguro. Ay, ba't nga ni balami kayo? Show. Brenda, ayaw palabig kaon kay Dili, panahon del. Correct. Kaya mo ba kang bagi ko nagkaon mo Ay, ang na tanawon siya niya. guys. Pag shoutout para mali. Dagan magug kaay mo 1-3 lusod kay JT Distiller. Dito isa isahon. Oo, guys. BFF, di ba kita beto dua mag-show sa Medina? Ha? Nice kayo show pa yun. Anong Yung unggoy sila sa stage. Dahil, oo, bita tumago. Oo, Diyan, bilay si budget line. Budget line. Budget, pila, go! From Nevar. 20,000. 20K. 20K, Tumagay. After nito, relax sa payag. Go, isa 20K na show. Mas mahal pa mo iya-inday lugar. Ilingon ni mo Brenda o scammer ba kaayo? Hala! Basta yung pangalan mo. Pilingon ni mo Brenda o scammer ba kaayo? Ban. Yang, pagtanten lugar man ni Paloma. Wala ba yung back-up? Mar, kayo mag-BF. Wala back-up yan? Magaling ko gikuha. Day, dapat na mo'y back-up. Lingon nila sila ra. pang kumar. Di ba, Day? Sila ra ang gi-request. Tumag. Among entrance tayo kay Kuan Pearly Shell. Lauhi. Ah! Pwede sila bulak-lak. Sa mga sex ba mo? Oo. Or, Day. Kung saan na may tamo, Day? This coming Saturday. Ano mo tayo? Ulat ni mo, May. Very good. thank you Bacchus and Grill for our ulam for today. We have lipstick and then liampo. Thank you. Sobrang sarap ng lipsticks nila. Oh, diba, diba, diba. Si Ate Rhea naman is diet. Hindi kumain. Ilagay sa ano. Bago na. Dahil ito yung lechon niya. Ang cute mo daw. Oo, pagbugay naman.
Magulang sa cute. Buyog. Buyog. Magulang sa cute ba? Di, kan buyog. Lain, man buyog. Isa ba na, man to sa picture. Wala na dito ang nabilin. Type C na lang nga wire. Pero ako charger, wala. Sibling, wala dito. Nakita ko ito yung ito yung lumala. Ang type, Ang ulo-ulo raman mo nawalo. Itong iPhone. So nga nawala ko ang kuan, ang lawas o ang kuan. Naging no, kay pag kanilang gamon, dito man ako sa lubog. Ang gabi ka, wala man Anong cord rin nabilin? Nakabog na ng mga tao. Na cord pag dapat ang charger na sulo na nadala. Nakuha lahat. Hindi. Nasa na iba. Kaya iPhone yung cellphone niya. Diba? Ano yan? Ginamit Pasok mga kaya upload ang dito na ko sa ba. So, Tungod ko. Cut out ko sa ano ah. Hindi namin charger. Nasaan ako ha? Tumba na sa ano ba? Function? 1, 2, 3, 4, Baka milit na lang yung lumba. 6, 7, 8. Ilaw naman. Ayan, kabuo. Ano di wapo ga dito? 15 eh. failed man. Waiting. Ano? Failed siya sa po. Tinting naman. Failed lagi sa po. Hindi, mano, reduce CCTV. Hindi. Kaya ang wire kay naman sa taas CCTV. Ay, low back dere nga isa. Pinsa tangani. Inday. Ha? Dahil ko, hindi. Ano ang size mo? Kahit ako po sa hindi nakapalo sa akin. Kahit ako po na hindi nakapalo sa akin, chill lang. Sarap yung ilaw naman yun. Ito yung gusto ko. Ang luto ako din. Sabi na. At ako po kung saan umalis ng live. Alright. Alright. Wala nang bigya. May nag-comment na na. Kasi mo. For privacy daw, if ever. Kasi may mga cover, hindi na